Kasi dream din naman natin mga babae ng ikasala, diba? So, welcome back again to my channel. So for today's vlog is another makeup tutorial na naman po natin, syempre. So ngayon kasi napapansin ko lately sa newsfeed sa Facebook, ang daming mga naghahanap ng mga intimate wedding. So this time guys, mag-share ako ng look and sana ma-appreciate itong look na to. Mag-share ako ng look na pwede nyong magamit or kahit kayo lang yung gumawa para hindi naman ganun magastos. So, syempre, pag intimate wedding, simple lang naman yung kasal. Hindi siya ganun kabongga, but kahit simple lang siya, napaka-special niya para sa ating mga babae. Kasi alam niyo naman ngayon this time, hindi tayo pwedeng medyo magbongga-bonggang kasal kasi alam na pandemya, hindi naman masama magbonggang kasal, but syempre, alam niyo yung biglag lang yung bisita, hindi ganun pwedeng karami kasi mahirap na, di ba? Ma-expose tayo lahat sa virus. So, mag-share ako ng look for intimate wedding. Gusto niyo mag-do-it-yourself, kung gusto niyo kayo yung gagawa. So, ito yung mag-share ko sa inyo ng look. Magsiset lang ako ng face and then babalikan ko kayo, guys. So, yun guys, tapos na ako mag-set ng face. And now, next is tayo magpa-primer. So, syempre, hindi naman pwedeng kahit pandemya, hindi natin umapakasan. Kasi dream din naman natin mga babaeng ikasal, diba? So, gusto nyo naman ng bonggang kasalan, nagantay tayo ng nang wala ang pandemyang ito, diba? Kasi, time kasi, limited lang talaga yung papapunta natin mga bisita kasi nga mahirap na. Kasi baka ma-expose. So, next is ako ay magkikilay. And yung always kong ginagawa guys, na lagi kong inaano ito. Aking favorite na eyeliner. So, yan. Tapos, parang gusto kong what's on my makeup bag. Parang ganon, what's on my makeup bag. Gusto kong gawin yun. Gusto kong gawin yun. Kaso, baka kasi wala kayong pakialam eh. Kung gusto nyo lang, pwede naman kayo mag-comment. Why not, diba? Para makita nyo naman kung ano yung mga ginagamit ko. At hindi nyo pa nakikita dito sa vlog ko ng mga makeup. So, hindi ko na alam kung nakita nyo na ba lahat or hindi pa, diba? Gusto ko na i-share. So yun guys, tapos na akong magkilay. And now next is tayo ay magpa-foundation. So, ako, siguro, kung ikakasal ako. Kasi kami naman ni Papa, napag-uusapan naman namin yung mga ganyan-ganyan. Kasi, syempre, hindi naman pwede hindi namin pag-usapan yan. Kami naman, ang ano namin, is makapag-ipon muna. Kasi priority rin talaga namin yun. Kaya nakapag-ipon muna kami para sa mga anak namin. Kasi, yun yung importante. Hindi ko naman sinabi na hindi importante yung pagpapakasal, but syempre, especially sa amin, na may mga anak na, importante talaga yung kinabukasan ng mga anak namin. So, pundar ng bahay. Kasi, wala kaming sariling bahay, pumupahan lang kami. So, syempre, talagang namin is magkaroon kami ng bahay kasi nawala kami yung mga anak namin. Diba? Hindi yung pagpapakasal is madali lang yan. Basta may pera ka, nakaipon ka, ang mahalaga, unahin natin yung pagpaplano sa anak natin. Pero ang problema siguro kung hindi tayo ikasal agad. Diba? Ang mahalaga kasi is prepared tayo sa buhay ng future ng anak ka. So ako gusto ko rin namang ikasal guys. Simpleng kasal lang. Siyempre bilang isang babae, why not naman na mag-dream ka ng mas ingrandeng kasal, diba? So, push mo na kung may pera ka. Pero kung talagang tagtipid, hindi kayo ng budget, hindi naman importante yung bongga, ang mahalaga. Maging legal kayo.
dinidil yung pagsasama nyo. So, ayan. And now, next is concealer. So, concealer ko lang siya. Nag-visit na ako sa buhok. So, dadali ko naman. Ninali ko lang siya. Visit na ako. Ako totoo kasi inatrikpan sa akin. Hindi kasi pawisin kasi ako, guys. Alam niyo naman, di ba napawisin ako. So, katutok sa akin yung kay trippan. So, napapansin nyo, medyo makinis-kinis na yung pag-a-apply ko ng foundation kasi wala na talaga akong tagyawat and mga pimple marks na lang talaga siya. So, yun na lang yung poproblemahin ko. Siyempre, kung gusto mo tumakas yung ilong ko, magpupuntor tayo. Gusto mo mag-contour ng ilong. Ilong lang, guys, kasi hindi tayo pinagpalan sa ilong. So, kailangan natin yung pulmahan. So, yan. Sensya na kasi wala akong lamisa dito. Nakalimutan ko lamisa sa bahay. So, mag-choice ako. Yung mga gamit ko nasa upuan lang. And, hawak talaga ako ng salamin yan. So, now next is, tayo ay magpa-powder. Siyempre, as usual, hindi naman pwede tayo mag-powder. Ako ay mag-loose powder. So, now next is tayo ay ishare na. Yeah. Kukunin ko lang tong mocha. Hindi ko talaga alam kung papatok to sa inyo, guys. But, share ko lang. Hindi ko rin alam kung magugustuhan to ng ibang makeup artist. So, I wanna share something different. Kasi naman is kahit simple lang yung kasal, basta maganda. Really, nigga? Siyempre, minsan ka nga lang na may ikakasal. Diba? So, i-push mo na. Dito. Ito. Yan. So, yan. And now, next is, i-blend lang natin siya. Yung ginamit ng transition para malinis yung mga excess na edges na ishare. So, yan. So, yan. And now, next is, gamit ako ng EB Advanced Iconic 6 shade. Ayoko na ipakita sa inyo kasi nahihiya ako kasi sobrang, alam mo yung tinatagot-tago ko pa rin siya hanggang ngayon. Kasi kahit na ganyan yung itsura niya is, napapakinabangan ko pa siya and talagang malaki pa rin yung naitutulong niya sa akin. So, ito na siya ngayon, guys. Kasi nababaksak kasi yung mga anak ko. Kaya, ayun, ganyan ang nangyayari. Not na ganyan. Guys, tapos na akong mag-eyeshadow. And now, next is ako ay mag-liquid eyeliner. So, mag-liquid eyeliner lang ako. And then, babalikan ko kayo. So, syempre, go-false eyelashes na rin ako, di ba? So, ayun pala guys, hindi mo na ako nag-false eyelashes. So, syempre, may gagawin ako sa aking eye look. So, may mga dumating kasi ako ng mga glitter eyeshadow ba to? Liquid glitter. Ayun,
Color Vim Henny Metallic Eyeliner Delineador. So, eyeliner siya nag-glitter. So, ito yung mga dumating sa akin. So, bumili kasi ako ng 4 na shades. So, open ko na siya para i-share sa inyo. And may pa siyang lippy. So, sige. So, ito yung isa, yung number 1, yung platinum. So, sige, check natin siya. Ay, kung maganda ba siya. So, ito yung kulay niya. Para siyang gold. Number 1, platinum. So, packaging. Okay yung packaging niya. So, check natin. Sige. Okay, number 4, si Amethyst. Medyo, yan, ano naman siya. Violet. So, ayan. Nung isang araw pa ito dumating sa akin. So, ngayon lang kasi ako nakapag-film. Kaya, ngayon ko lang din napakita sa inyo. Garnet. Parang same lang siya ni Amethyst. Pero parang pink siya. Kasi si Amethyst is medyo violet. Yeah, pink nga siya. Si Party. So, I think ito yung medyo white or transparent. So, ayan siya. Tingnan natin. Oo nga. So, hindi siya gano'n kakita, but okay na, maganda naman siya. So, ngayon, gagamitin ko ito si platinum, yung number 1 ng color. So, tatapusin ko lang tong paggagawa ko ng liquid eyeliner dito sa kabila. And then, mag-apply na rin ako ng false eyelashes. And then, babalikan ko kayo guys. So, yun guys. Tapos na ako mag-false eyelashes. So, lagay natin itong mga excess na powder. And then, yung ginawa natin kanina. And then, i-apply lang natin siya dito. Hindi pa ako nakapag-mascara, guys. So, unahin ko muna ito. Yan. Lang din ito. Yung ginamit ko kanina. Pang transition. Ay, magic. Yan. Panlinis lang. So, yan. Tapos ko na yung aking eye look. And magmamascara na po tayo. Yan. Tapos dito. So, ayan. And kukuha lang ako ng white eyeliner. Pag-boom yung ating eye look. Papatok ba ito sa inyo? But, I hope so. Pumatok sa inyo itong look na ito. Kasi sabi mo nga sa inyo, hindi ako professional. But, syempre, gusto ko mag-share sa inyo ng mga look na pwede niyong i-look kung magugustuhan niyo itong look na ito. Di ba? Contour na tayo, guys. And gagamitin lang natin itong palette ng EB Advanced Base Area. So, magiging tayo. Ano ito yung mga part na ito, yung pag-liquid eyeliner, pagkukontour. Yun pa yung mga step na hindi pa talaga ako. Alam mo yung graduated. Oh, hindi ko pa siya ganun ka-perfect. Net naman natututunan kung gugustuhin natin matuto. Diba? So, next is tayo ay mag-blush on. Ito, kunin ko lang itong aking palette na LA Girl. So, what if naman na mag-share din ako sa inyo ng look na
kahit simple lang yung kasal, basta maganda ka. Kung gusto mo, do it yourself, why not? Kung not, sundin nyo lang itong ginagawa ko. Kung may naiintindihan ba kayo. Mga next is mag-highlighter na tayo. Kukunin ko lang itong highlighter na. Now, next is mag-lipstick ako. So, may dumating na lipstick kasama ng mga glitter eyeshadow ko. So, tingnan natin siya kung anong shade, kung magugustuhan ko ba siya. Ang ganda ng packaging ng Color and Fairness. Ah, inisira ko na siya. Sorry. Ah, lip crayon. So, ganito lang siya kaliit. Compact lang siya. Yan. Sige, tingnan natin kung... Wow. Maganda rin naman. And then, kuha lang ako ng lip gloss. So, lip gloss na naman tayo, guys. Namimili na ako ka-lip gloss. Bet ko itong lip gloss ng Pearline. Yan, konting ganyan lang. Kalat na lang. Kasi dito naman magandang metallic sa itim makeover. So, ayan. Kulang ako nito. And then, lalagay ko lang siya dito sa side na to. Yan. So, ayun guys. Tapos na itong itong look ko. So, ayusin ko lang yung buhok ko and then babalikan ko kayo guys. So, ayun guys. Tapos na yung aking final look. So, syempre, may lang yung buhok ko na nakumisip talaga na alam mo yun na yan ako sa buhok. So, ganito na lang yung ginawa kong hair. So, yan. Ang ginanong-ganon ko lang siya and konting kulot-kulot lang. Tapos yan, pearl na hikaw. So, nagustuhan ninyo. At ako kasi nagustuhan ko talaga. Kung makikita niya ako ng personal, gustong-gusto ko tong look na to at di ko maiwasang tumingin talaga sa salamin. As in, wala akong masabi sa sobrang ganda ng look. Tapos sa aura ka, kuha ko ng camera. Aura. Diba? And guys, that's it for today's vlog. And I hope you like this video. And if you like this video, and please like this video and share to your friends and follow me. And kung bago ka sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and click the notification bell para po updated ko kayo sa aking mga bagong vlogs and videos dito sa aking YouTube channel guys. So yun lang guys. Thank you. Bye!